Ito mga ingredients na gagamitin natin. Eggplant at saka sitaw, garlic and onion, bok choy or pwede ring pechay, then atswete para sa kulay, smooth peanut butter, sugar, optional lang ito, tuwalya ng baka at baka, separate kung niluto yan. Iset sa medium-high heat ang kalan at ilagay ng konting oil. Then gisa ng sabawang at sibuyas. Then after that, low the heat para hindi masunog ang ginigisa. Isunod na ang karne, baka at tuwalya ng baka. Isama na rin ang sabaw nito. And atswete or anato powder. Mag-add na ng asin, depende sa inyong panlasa. Then set again sa medium-high heat. Lagay na ang sitaw. Then cook for 2 minutes. After 2 minutes, lagay na ang eggplant at bok choy. Then, lagay na ang peanut butter. Ang ginamit ko ay hindi siya sweet, kaya maglalagay ako ng sugar. Depende sa inyo kung maglalagay pa kayo. Then, hintayin lang lumapot ng konti at ito luto na. Thank you for watching.